Good afternoon mga bossing natin dyan. Isang napakaliwalas na hapon sa ating lahat. Tayo ngayon ay gagala sa may parteng mga Taram, Pangasinan. Ayan. So kasama natin ang ating kaibigan, si Bitchesa ako at si Maestrong Lakwachero. Ayan. So nagsama-sama ulit kaming tatlo. Ayan. So please subscribe na rin sa kanilang dalawa. At bago muna ang lahat, shoutout muna sa ating kaklase nung high school, mga kaibigan nung high school. Ayan. Please subscribe, Marlak Moto. Mga legends, i-grab natin tong hapon na to, itong weekend na to, para magliwaliw bago tayo pumasok ulit bukas, sa ating trabaho. Ayan, so hintayin muna natin sila. Nauuna tayo. Saan sila? Saan sila? Yan, kasama rin natin ang ating Commander-in-Chief. Mag-hi ka naman. Yan. Ayan. So, si Maestrong Lakwachero nasa harapan natin at si Bitchesa ako. Ayan. So, pupunta tayo ng mga Taram, Pangasinan, mga bossing natin dyan para bisitahin yung isang coffee shop doon. Ayan. So ang oras ay 3:20 na ng hapon. Medyo pababa na yung araw mga bossing natin dyan. Pero okay lang, mas mabuti yon, para hindi ganoon kainit sa daan. Ayan, so i-enjoy muna natin yung ride natin mga bossing natin dyan. Ayan, samahan nyo muna ako sa biyahe natin. Let's go! Yan, so pinapaluwang itong tulay dito sa may Alaminos. Good job. Ayan. So nice one. Mukhang gagabihin na tayo sa daan pero okay lang. Yan. Ayan, so nakalabas na tayo ng Sual, Dito rin yung bilihan ng fresh na isda. Ayan, so mga galing laot pa. Diyan binabagsak, Kaya tignan nyo, marami ring mga dumaraan na mga turista. Ayan, so medyo nagta-traffic dito dahil nga sa karamihan, bumababa dito yung mga turista, bumibili ng mga fresh na isda. Ayan, tulad nila. Ayan. Cute, Jimny, ang cute. Stig, So pagas muna tayo dito sa may Star Fuel, Ayan. Unleaded sir, 120. Ano naman kalagay? 2,000? Babawal at yung parking. Ang pinagawa mo? Talanti pa mo, sir. Ha? Talanti pa mo. Bata na eh. Sabihan mo may multa may 300, wala ka parking ditan. Penalty to kami. No. Punta, benta na eh. Ito, bangsa na eh. Mga report na natin. Wala na lang yung kargan. Yung parking. Nakakagabi kanto. Karo man karagay kayo, bawal at. Nagagalit si kuya. Bawal daw mag-park. Ayan, so ang dami talagang mga bakasyonista, medyo nagta-traffic dyan sa may part ng Tubuan, Pangasinan, So heading tayo ngayon sa may
Agkapita sa may mga Tarong Pangasinan, mga bossing natin dyan. And syempre, tulad ng ginagawa natin, samahan nyo muna ako sa biyahe natin, mga bossing natin dyan. Yeah! Dito mo malalaman kung malakas yung immune system mo. Baka magkita na tayo ni Papa Jesus. Ayan, so nandito na tayo sa may Agkapita, pero sa bungad pa lang. Andun nyo. Titignan lang natin. Kung negative, di pasyalan natin yung ibang ano doon. Diba? Diba, Ma'am Bebs? Bibi! Kaso maraming tao talaga, mga bossing natin dyan. Ang dami? Tingnan mo yung ano ko. Ang dami. Biglang aandar yan, yung nilalakaran. Isa-isa lang, makakapunta rin tayo sa taas. Isa-isa lang. Makakatanggap lahat ng virus. Ay, kamusta kayo dyan? Kamusta? So, shout out. Ayan, so bago tayo makapunta dun sa may Agkapita, tutungtong muna tayo dyan sa may kawayan na yan. So perfect for family. Kaya kaganyan lang. So siguro talagang napaka popular nitong Agkapita. Dahil dinarayo siya, napakarami talagang tao. Makikita mo naman sa sa mga sasakyan. Magambag ka naman sa vlog ko. Kuya, ambak ko. Hi po. Tamang hi lang. Hi po. Tamang hi lang. Hi po nga ma. Hi po. Tamang hi lang. Agkapita. Sa vlogger niya. May paila. Tara na din. Tara na din. So punta na rin tayo kahit maraming tao. Go. Palakasan na lang ng Guardian Angel. So antayin natin makalabas itong mga bukas pa tayo may $1 ka na sa akin. Asahan ko yan. 50. Sabi mo yan Uy, ambag ka din sa vlog ko. Hi! Ayan, nandito po tayo sa Agkapita. Try natin yung kuminom ng kanilang ipinagmamalaking kape. Ayan. Okay, so pupunta tayo dito para bilangin yung mga ilaw. So from start to hanggang doon sa may Agkapita, tingnan natin. Tara. Let's go, let's go. So follow my lead. Ayan, so bago tayo makapunta, may mga tutungtungan tayo. Natalo tayo sa speed game. Wow! Style lang. Parang sinlag. Kukuha! Bilang iba. Pang na ako, 50 na bumbilya. Ayan, so yun yung Daang Kalikasan, kaso sarado pa. Di ba po yan? Shout out kuya. Hi! Hi! Nagpas! Ano ba yan?
Ayan. So, kasama natin si Dora Dora. The boat is sinking. Group yourself into 4. The boat is sinking. Group yourself into square root of 54. Try nga natin. Wala, hindi kaya. So, kitang-kita nyo, ang kapaligiran ay palayan. kung doon daang kalikasan ito, daang kawayan. Ayan, so maraming tao talaga mga bossing natin dyan. Sana walang malakas na music para di tayo makopyright. Ay po. Blockbuster. Baka may taga national din dito. Saan tayo? Nakakatakot, baka biglang bumaba si San Pedro dyan, oh. Wala naman nata. Ikaw. Ayan, so i-fix namin muna yung sarili namin. Hi! Pato na yan. 150 na yan. Sir, pwede rin doon. Ayan. So, nandito na tayo sa may Agkapita mga bossing natin dyan. Na-timingan natin na napakaraming tao. Love. Bakit love? Bakit bebe? Ang dami naman ng tao. May love, may bebe. Group yourself into 2. Kung hindi ako Meron pa siyang second floor doon. Tapos yung labasan ni San Pedro. Ayan. So, order muna kami mga boss. Hi! Welcome to Agkapita and TV Food Hub! Hi! Fresh na fresh. Kahit po ang gabalik ko yan. Order na po kayo, sir. Sarap niyo. So, saan yung best niyo? May number ba? Pwede na lang po kung saan. Doon po sa may unang swing. Sa unang swing, tapat niya. PS or PS or Hindi mo man lang binigay na. So, dito po, bestseller po namin cheese tapos octobits po. Meron din po kami sa yung susi ko doon. yung susi ko doon, naiwan doon. Ano size na yun? Tol lang. Tol. It's all or nothing, baby. Got a way of driving me crazy.
So, ayan na yung in-order natin. Takoyaki. Magkano na ito? 85? 85. Ay, 85 eh. Malam mo ka malamig ang Pasko. 8 piraso. Ay, taon na ako. Hindi na yun. So, takoyaki for 95 Tapos pesos. nagkape ka pa. Buti sa Ay, amin. goods yan. This is cold keme. Nasarap siya. So, kain muna tayo mga bossing natin dyan. Dilim na. Ayan, so pauwi na tayo mga bossing. Hindi na tayo makita. Ayan, marami pa rin papunta. Oh. Relax! Matibay. So, pag naulan-ulan. Umulan tapos araw. Yan, so pauwi na tayo mga bossing natin dyan. Kasama pa rin si Bichesa, si Commander, si Maestro, at wala nang nakikita kasi madilim na talaga. So, yun, please like, comment, share, and subscribe mga bossing natin dyan. And, lagi nating tandaan, ride safe, God bless, at all is well. Yee!